Good day to all of you. Our topic for today is about developmental stages in middle and late adolescence. According to Robert Havighurst, one of the pioneers of human development studies, these developmental tasks refer to the specific knowledge, skills, attitudes, and functions that a person needs to acquire and in turn be able to demonstrate of particular periods in his life. So, ibig sabihin po, ito yung mga bagay na dapat natututunan na natin or nalalaman na natin. Yung mga skills na dapat ay na-acquire natin. So goes with the attitudes na dapat na dine-demonstrate natin habang tayo po ay nagkakaedad. So basically po, iba yung knowledge, skills, attitude, and function ng isang bata kumpara doon sa nasa middle adolescence or nasa late adolescence. Knowing these tasks is very useful. They are your guide to know what is expected of you. They show the things that you will encounter in the next stage. Thus, you became motivated to do what society expects you to. So, ibig sabihin po, dapat aware tayo no, doon sa mga actions or attitude, skills, and knowledge na dapat ay nasa atin habang tayo po ay nagkakaedad. So, aware tayo kung ano-ano po yung mga yon. So, in that way, no, nagagawa po natin na masunod no, kung ano yung ini-expect po sa atin ng ating community or society according to our age. So, we need to act, sabi nga po, no, we need to act according to our age. So, here are the list of the following tasks that you need to acquire as we grow old. So first, achieving new and more mature relations with age mates of both sexes. So meaning to say, marunong na po tayong makisalamuha ng tama no, sa mga ibang tao na nai-encounter natin. Kung ito man ay kaedad natin, mas bata sa atin, or mas nakatatanda sa atin. So alam po natin ipakita kung ano po yung tamang pakikisama no, doon sa mga age group na nabanggit. Second one, achieving a masculine or feminine sexual role. So which means, alam po natin kung ano yung mga bagay na ginagawa natin bilang tayo yung mga lalaki. The same thing, yung ginagawa ng mga babae. No? So alam po nila, merong iba't ibang role no? Ang mga lalaki compare doon po sa mga babae. So dapat aware po tayo doon sa mga role na nabanggit. At pangatlo, accepting one's physique and using one's body effectively. So meaning to say, may mga changes na mangyayari po sa ating katawan at dapat po iyon ay ating tanggapin. So by then, natututo tayo mag-ayos sa ating sarili para maging presentable no, yung dating natin sa ibang tao. No, kasi nung bata tayo, hindi pa po natin yan ginagawa. But basically, as you grow old, as you reach the age of adolescence, no, so ginagawa nyo na po yun. No, natututo na kayo mag-ayos para maging presentable kayo. Then number 4, achieving emotional independence from parents and other adults. No, so kung nung kayo po ay bata, lahat ng bagay, no, nakadepende kayo sa inyong parents, no. So this time, no, so marunong na po kayong magtago ng inyong mga damdamin sa inyong parents. Or another thing, marunong na rin po kayo na mag-solve ng inyong mga problema, no, kahit wala yung tulong ng inyong parents or yung ibang nakatatanda sa inyo. So in that way na ipapakita nyo po yung inyong emotional independence. Number 5 is preparing for marriage and family life. So it is normal naman po no for every individual na pag dumating po tayo sa ating tamang edad or naka-prepare na po tayo sa ating sarili, tayo po ay mag-aasawa at magkakaroon po ng pamilya. Pero sinasabi po ito ay pag dumating po tayo doon sa ating tamang preparation. So hindi naman po agad-agad. So it does not follow na okay na, capable na kayo na bumuo ng pamilya ay ibig sabihin magpapamilya na po kagad kayo. So ibig sabihin at your age, so alam niyo naman po na hindi pa dapat, no? So kailangan i-prepare niyo muna yung sarili niyo bago po kayo umabot doon sa part na yon. Huwag niyo naman pong madaliin, no? Mayroon pong tamang preparation na dapat gawin bago po kayo pumasok doon sa konsepto ng
pagpapamilya. Number 6, preparing for an economic career. So, siyempre po, kaya nga po tayo nag-aaral. Kaya po kayo nag-aaral kasi darating yung time, magka-college kayo, then kung ano yung course nyo ng college, basically, yun na po yung inyong magiging career, yun na po yung inyong magiging trabaho. So, ibig sabihin po, paghandaan nyo pong mabuti, no, yung kung ano man yung career path na gusto nyo pong tahakin para po pag natapos kayo ng pag-aaral, so maging maganda rin or maging stable din yung inyo pong trabaho. So pag na-reach nyo na po yun, pwede na kayo sa marriage and family life. At least kaya nyo nang i-handle, no, yung inyong magiging pamilya. Ayan. Number 7, acquiring a set of values and ethical system as a guide to behavior developing ideology. So yun pong sinasabing set of values and ethical system. So yun na po yun, no? Ibig sabihin, alam po nating i-manage, no, yung ating sarili, yung ating emotions, no, yung ating actions according to the situations na atin pong nai-encounter, no. So hindi po tayo kumikilos ng basta-basta lang, kung hindi iniisip natin yung lahat ng ating actions na in accordance, no, doon sa sitwasyon na ating kinakaharap. Yun. So hindi basta galaw lang ng galaw pero wala po kayo doon sa proper action or hindi tama yung inyong actions sa sitwasyon na meron po kayo. Ayun. Number 8, desiring, accepting, and achieving socially responsible behavior. Meaning to say, ayun nga po, no, merong norms ang ating society, which means meron pong behavior na tinatanggap at hindi tinatanggap. So basically, as you grow old, alam nyo po dapat, no, kung ano-ano yung mga proper behavior na tinatanggap ng ating society. So yung kilos nyo po ay tama in accordance with the norms para wala pong masasabi sa inyo or walang maipipinta sa inyo yung ibang tao. Ayun. So yun. Kaya aware po tayo dun sa mga bagay na yun. Kasi ayaw natin na may masabi sa atin na masama yung ibang tao. Okay, so here are the 3 stages in the adolescence period, namely early, middle, and late adolescence. And these are the list of the different tasks, changes that you will encounter, no, as you grow along with those stages of adolescence period. So first, let's discuss the tasks and changes that you will encounter during early adolescence period. Okay, so first one, it happens when you are 12 to 13 years old. So 12 and 13, dyan po yung pagpasok ng early adolescence period. Next, your primary developmental task at this stage involves adapting to biological and mental development. So you need to adapt to biological and mental development. Biological means yung changes na mangyayari sa inyo pong katawan, no? As you reach this stage in your life, then the mental development. So yun nga po, no? Ano yung pagbabago na mangyayari sa inyong pag-iisip or yung thoughts, no? So medyo magma-mature, no, ng kaunti, no? So kaunti pa lang naman kasi early adolescence pa lang. An adolescent need to accept one's physique and use one's bodily effectively. So yun na nga po yun, no? Dapat tanggapin nyo ano man yung maging changes na ma-encounter nyo sa inyong katawan. Then ayun nga po, katulad ng nabanggit kanina, matututo na kayong mag-ayos ng inyong sarili, no? Para kayo ay maging presentable sa ibang tao. At this stage, you have to accept the fact that you are already sexually capable of reproduction. So yun, by that time, ayun na nga po, no? Capable na kayo for reproduction. Pero hindi naman po ibig sabihin na ipapractice nyo na yung capability nyo for reproduction at that stage. No? So hindi naman po yun tama. No? Otherwise, ayun, no? Matutulad kayo doon sa maraming cases ng sinasabi nilang teenage pregnancy. Kasi nga po, yun nga po, dahil aware na sila that they are capable of reproduction, ginagawa na nila or pinapractice na nila. So, hindi pa naman po dapat.
You need also to become comfortable with the way you look. Yan. So, yun nga po, ano man yung changes na mangyari sa inyo, dapat po ay tanggapin nyo yun and become comfortable with it. Accepting these facts imply that you experience less emotional tension and learn ways to handle challenges as you grow more comfortably in this developmental stage. No, so ano po yun, no? Ano man yung mga bagay na inyong ma-encounter, ma-experience, or the different challenges na inyo pong may encounter during this period, no? So you need to act comfortably with it, no? Kasi talagang ganyan lang po. You need to uh, face, no, that period of your life, at lahat po naman ay dumadaan po dyan, no? So ano man yung mga challenges na inyong ma-encounter, so natural lang po yun. Yun. Pwede naman kayo mag-ask ng help or mag-seek ng tulong sa mas nakatatanda sa inyo or sa inyong parents, no? If in case na meron mga changes or may mga pagbabago na sa tingin nyo ay kakaiba. Let's now proceed with the different tasks and changes that you will encounter during middle adolescence. So first, it happens when you are 14 to 16 years old. Kung yung early adolescence po ay 12 to 13, so yung middle adolescence naman po ay 14 to 16 years old. The primary tasks of a teenager are achieving new and more mature relations with age mate of both sexes, no? So dito na po nangyayari, no, yung time na mas matured yung relationship nyo sa inyong mga kaedad. So ano po yung maturity na sinasabi? It does not follow na ito po yung panahon na kayo ay nagkakaroon ng tawag po doon yung mga crushes or nagkakaroon ng girlfriend or boyfriend. Although there are times na at this stage meron pong mga ganong case. Pero hindi po yun yung sinasabi na maturity of relationship. Ang binabanggit po dito na maturity of relationship is yun pong inyong degree of friendship, no? Doon po sa inyong mga kaedad, no? So by that time, by this time, nabubuo na po yung tinatawag na BFF or yung tinatawag po natin na tropa or yung tinatawag po natin na barkada. Kasi nga po, mas matured na yung inyong relationship. O kaya po, mas intimate na yung inyong friendship. Okay. Another thing, achieving a masculine or feminine social role. So which means, dito po, no, yung inyong actions ay according to your sex, no? Yung inyong manner of dressing is also according to your sex. Kasi ayaw niyo naman po na ma-brand na you are a masculine or you are a male, no? Pero ang kilos nyo at pananamit parang babae. Or yung feminine ka pero yung kilos at pananamit mo ay parang lalaki. Okay, nonetheless, ayun nga po, no? You are a gay or lesbian. Yun, ganun po yung ano yun. Pero kung yung natural lang po, no, hindi po tayo papasok doon sa concept of LGBT. At this stage, ayun nga po, no, mas masculine at mas feminine yung inyo pong actions and mode of dressing. Achieving emotional independence from parents and other adults. So, meaning to say, there are times na itinatago na natin yung ating actual emotions at hindi natin ipinapakita yun sa ating parents para hindi sila mag-worry. So, ibig sabihin po, may pagkakataon na we know how to control our emotions. So, by then, no, nadidevelop na po sa atin yung ganong attitudes, no? May mga pagkakataon din po na may mga tasks na tayo po ay ginagawa or mga actions na tayo ay ginagawa na hindi na natin hinihingi yung tulong ng ating mga magulang or yung mga nakatatanda. Kasi kaya na po natin yun gawin sa ating sarili, no? So merong mga household chores na tayo na mismo yung gumagawa, no? At hindi na natin hinihingi yung tulong ng ating mga magulang. Okay, so by that, masasabi po natin that we are emotionally independent. Next is your mastery of this task suggests that you need to be physically self-reliant and psychologically independent from your parents. So when we say self-reliant, kaya niyo pong kumilos mag-isa. So ibig sabihin po, hindi na kayo nangangailangan ng tulong ng iba
or hindi nyo na hinihingi yung tulong ng mas nakatatanda or inyong mga parents. Psychologically independent, ito naman po yung proper emotions na inyong ipinapakita. So, for every situations na inyong nai-encounter. Tapos, dito nga po yung alam nyo na po na i-control yung inyong emotion para hindi mag-worry yung ibang tao, no, kapag ka po kayo ay nakita nila. So, ibig sabihin, meron kang problema pero kaya mo na pong itago yon emotionally, no? Hindi po katulad nung yung hindi marunong mag-control ng emotion na obvious na obvious kagad kung ano yung nararamdaman niya. Kasi pag nakita mo siya, opo, no, ma-judge mo kagad na siya ay mayroong problema. So sa system niyo po, yun, kaya nyo na po yun, no? Kaya nyo na po yung i-control. Okay. However, you need not to be shy to ask for help with things you cannot do by yourself. So, which means, hindi naman po lahat ng task na uh, ating gagawin ay kayang-kaya na talaga natin. So, kung kinakailangan po na humingi po tayo ng tulong, so hindi naman po ibig sabihin na mahihiya tayo na humingi ng tulong. So, hindi po yun, no? If you need an assistance para po doon sa task na iyong gagawin, so, humingi po kayo ng tulong para mas magawa niyo po siya ng tama. Yun nga lang po, no? Hindi naman po kasi yung sinasabi na paghingi ng tulong ay from time to time, no? Paulit-ulit naman yung ginagawa mo, pero humihingi ka pa ng tulong. So, dapat po, no? Pag tayo ay tinulungan, so, matututunan na natin kung paano yung gawin sa ating sarili. Yan, para hindi naman po from time to time humihingi tayo ng tulong, no? So yun. Ang mahirap po kasi yung humihingi ka ng tulong doon sa gawain or task na pare-parehas lang naman. Okay lang po na paiba-iba, kumbaga, iba-iba yung task. Then every task humihingi ka ng tulong. Pero pagka uulitin na yung task na yon, kaya mo nang gawin sa iyong sarili. So yun po yung sinasabi po natin, no? Pero ayun nga, pag kailangan ng tulong, wag pong mahiya na humingi ng tulong sa mga nakatatanda or sa inyong mga magulang. Being self-reliant and independent does not happen overnight. You need the support of significant persons to be so. So yun po, no? Pag sinabi po natin self-reliant, yung kakayahan natin na kumilos or gumawa, no, na hindi na tayo tinutulungan ng ibang tao, hindi naman po agad-agad nangyayari yun sa isang araw lang. Ayan, no? So yun po yung sinasabi. So ibig sabihin, kinakailangan natin na i-master yung skills, no, na kinakailangan doon sa task. Then after that, pag na-master na natin siya, by then, ayun nga, no, kaya na natin yun gawin mag-isa. So at first, yun, humihingi ka ng tulong, no? Pero pag na-master mo na yung lahat ng kailangan mong gawin, alam mo na. Okay, example po, no? So at your age, no, inutusan kayo na magsaing ng inyong parents, no? So siyempre nung una, dahil first time mong magsasaing, hihingi ka muna ng tulong sa kanya. Paano po ba yung procedure na dapat pong gawin? Okay. Possible pangalawa, nakalimutan mo yung procedure, so okay lang siguro, no? Hingi ka ulit ng tulong, no? Pero sa pangatlo naman, dapat master mo na yung skills, no? Kung ano po yung gagawin or kung paano yung task ng pagsasaing. Ayun. So hindi naman po every time na magsasaing ka, hihingi ka ng tulong sa kanila or magtatanong ka kung ano po yung iyong gagawin. Ayun, no? So marami pa po na mga ibang task na may encounter po natin na ganyan ang magiging proseso, no? Pwedeng hihingi tayo ng tulong sa kanila or sa ibang tao, no, sa mas nakatatanda sa atin, pero later, matututunan din natin siya. So hindi naman lahat ng gawain ay isang araw lang matututunan mo agad gawin. So yun po yung sinasabi na it does not happen overnight, no? So since maraming task ang kailangan ma-develop sa iyo, malaking pagkakataon din or maraming pagkakataon din ang kinakailangan para matutunan mo yung mga bagay na yun. Another thing, becoming more adept in social settings and more capable of establishing intimate relationship. Ayun, so ibig sabihin po, ano po yun, no? Meron ako nabanggit kanina, yung sinasabi po na norms of society or yung mga bagay na ini-expect ng society na ginagawa ng mga member
according to their age, no? So, siyempre, alam ng society, mayroong norms ng society doon sa mga bata, may norms ng society para sa inyong mga teenagers, and also meron silang norms in terms of adults. So, siyempre, mayroong mga actions na ini-expect nila sa inyo, no? Na dapat yun po yung inyong ginagawa, no? So, aware naman po tayo ron, iba ang actions ng bata, iba yung actions ng matanda. And also, aside doon sa na nakaka-adapt na tayo doon sa social settings, no? Ibig sabihin yung norms, yung relationship natin with other people, so nagma-mature din, no? Nade-develop na rin, no? Okay, no? So yun po yung establishing intimate relationship, no? So aware tayo kung paano makitungo sa bata, sa kaedad, at sa mas nakatatanda. Next thing is, however, you should only disclose things about yourself with persons whom you truly trust. O, so ano po yung ibig sabihin, no? Hindi naman po lahat ng bagay tungkol sa ating sarili ay sasabihin natin sa ibang tao kahit hindi naman natin siya ganon kapalagayang loob or hindi pa natin siya ganon katagal na kakilala. So kung magsasabi po tayo ng ating mga secrets, no, sa ating sarili, make sure na sinasabi lang po natin ito doon sa mga tao na pinagkakatiwalaan natin, no? So minsan may binabanggit tayo, no? Okay, secret lang po ito. Tapos sinabi mo dun sa iyong kaibigan. Tapos lahat naman na nakasalamuha mo, no? Or lahat naman ng kakilala mo, sinabi mo yung secret na yun. O ano pa yung naging secret doon? Lahat ng tao alam na, no? So ibig sabihin po kung meron ka mga bagay na gusto mong i-open sa ibang tao, make sure na yung tao na yung pagsasabihan ay talagang pinagkakatiwalaan mo. Otherwise, huwag mong sabihin yung mga lahat-lahat sa'yo doon sa mga tao na hindi ka naman ganun katiwala. Also, you should learn to conform to social demands without sacrificing your own identity. Ayun. So meron po tayong tinatawag na social demands, no? So ano po 'yon, no? Pag nakasama ka sa isang grupo or mai-in ka sa isang barkada pero dapat ganito yung iyong actions, ganito dapat yung iyong kilos. Ang problema, hindi ka naman sanay sa ganon. So ano po yung ibig sabihin? Yung pagkakakilala sa iyo ng tao, mababago, no? So dapat po, no? Kung tayo ay makikitungo or makikisalamuha sa ibang tao or makikipagkaibigan po sa kanila or makikipagbarkada, make sure na kung ano po yung mga bagay na nakilala tayo, no, ay hindi po yun mawawala or hindi po yun mababago. Ayan. Maliban na lang po dun sa mga bagay na, kumbaga, mga negative, okay, tapos nabago dahil sa pakikitungo mo sa kanila, so mabuti po yun. Ang masama po kasi, no, na dahil sa pakikisama mo sa kanila, yung mga maling bagay na hindi mo naman dati ginagawa mo na ngayon. So yun po yung sinasabi na we should conform to social demands without sacrificing our own identity. Hindi dapat mabago yung mga magagandang bagay na nasa atin na, no? At mapalitan ng mali dahil lang sa pakikisama natin sa iba. One of the exciting features of teenage years is the attraction that you feel to another person. O yun nga po yung binabanggit kanina na intimate relationship, no? So aside dun sa closeness nyo bilang magkaibigan, magbarkada, so meron pang another relationship na patungkol naman po doon sa inyong mga crushes or doon sa pagiging mag-boyfriend or mag-girlfriend, no? So yun po yung isa pang features na makikita po natin at this stage of your life. So normal lang po 'yon, no? Na sa panahon na ito magkaroon kayo ng crushes or mag-engage sa isang relationship. Pero ito po yung ating tatandaan. However, one developmental task important at this stage is learning to handle heterosexual relationship, dating, and sexuality. No? So yun po, no? Dapat alam po natin yung proper way of handling our relationship with the other sex, no? So ibig sabihin, alam po natin i-control yung ating sarili. It's normal na magkaroon po ng date, it is normal na magkaroon po ng, ayun nga po, meron iba yung mga holding hands, mga pagpapakita po ng kanilang affection doon sa kanilang karelasyon.
Yan, yung kanilang mga boyfriend or girlfriend. So normal po yung mga bagay na yon. But make sure na hindi po tayo aabot dun sa point na makikisama pa tayo dun sa bilang ng mga teenage pregnancy, no? Or sa inyong edad, ayun na po, no? Nagkaroon na po kagad ng anak. So wag naman po sanang umabot sa ganon. Tandaan po natin that we need to become responsible for that matter, no, na hindi po yun mangyari para yung goal nyo sa inyong buhay, no, yung goal ng lalaki, yung goal din ng babae ay maipagpatuloy po nila kasi nga po tama, no, yung mga system or yung mga ginagawa nila in their relationship. Hindi po sila umaabuso or hindi po sila umaabot doon sa point na gumagawa sila ng isang bagay na hindi naman po dapat. Let us now proceed to the last stage of the adolescence period, which is known as the late adolescence. It happens when you are 17 years old and continues until you have shown a sense of consistency in your personal identity in relation to the people around you, and you have begun to form some fairly definite social roles, value systems, and life goals. So nag-i-start daw po yung late adolescence at the age of 17 o until the time na yun po, no, meron kang consistent personal identity. So meaning to say yung pagkakakilala po sa iyo ng tao, established na ikaw po ay ganon, no? So kung mabait ka, established na yung pagiging mabait mo, no? So kung negative naman yung tingin sa iyo, so at this stage, alam mo na rin po yung baguhin, no? Para okay, gumanda naman yung tingin sa iyo nung mga nakapaligid po sa iyo. So yun po yung sinasabi po natin na consistency, no? So pagka negative, wag mo namang gawing consistent yung negative, no? So i-improve mo yung sarili mo para maging positive yung tingin sa iyo. Kung positive yung tingin sa iyo, so let's maintain it that way. Ayan. Also, yun nga po, no, yung development ng social roles, value systems, and life goals, no? So alam mo na po yung social role. So pag sinabi po kasi nating social role, ito po yung ano, yung may pakialam na tayo or nagagawa na po natin yung proper actions or proper scenarios na gagawin natin in accordance with our society, in accordance with our family, no? So yun po yung ano natin. Meron na tayong pakialam dun sa mga bagay, no? At alam na natin kung ano yung mga bagay na dapat natin gawin para po tayo makatulong, no? Doon sa pamilya po natin, sa society natin, no? Okay, then value systems, ayun po yun, no? Yung ugali na idinidevelop sa atin or madidevelop sa atin. And also, syempre yung life goals, no? So definite na yung ating life goals, no? Kung nung bata ka tinanong ka gusto mong maging doktor, no? So mapapalitan pa 'yan, no? So at stage na ikaw ay nasa late adolescence na, dapat kung ano na yung goals mo na gustong gawin, ayun na yun, consistent na yun, no? Yung actions mo ay patungkol or naaayon doon sa life goals na gusto mong establish, no? Kasi matured ka na para iset, no, kung ano po yung totoong gusto mong mangyari sa iyong buhay. At the end of your course, at the end of your studies, at ano na po ba yung gusto mo talagang maging trabaho, no? Pag ikaw po ay nakapagtapos na ng iyong pag-aaral. At this stage, you should have already formed attitudes, learned skills, and established relationships that will give you basis of ascertaining what kind of a person you are or what kind of life you want to lead. So during this period of late adolescence, so ano po yun, no? Naka-establish na yung attitude, no, na dapat mo pong ginagawa, no, or ipinapakita sa ibang tao. Yung skills na dapat mo pong natutunan at this stage dapat po na-develop na rin. And also establish relationship that will give you basis on ascertaining what kind of person who you are. Meaning to say, paano ka po i-judge ng ibang tao or ano yung gusto mong maging tingin po sa iyo ng ibang tao. So dapat naka-establish na po iyan, no, sa panahon po na to during late adolescence. And also, ayun nga po, katulad ng nabanggit ko kanina, ano ba yung
exact goal in life mo. Ano na ba talaga yung gusto mong maging, no? After mo matapos yung pag-aaral or yung panahon po na ikaw ay nagtatrabaho na, no? So ano po ba talaga yung eksaktong trabaho or eksaktong career, no, na gusto mo pong puntahan. So at this stage, dapat po malinaw na po lahat ng mga bagay na yan. Late adolescents should be focused on planning and preparing for marriage and family life. Also on preparing for an economic career, on acquiring a set of values and an ethical system as a guide to your behavior or ideology, and on desiring and achieving socially responsible behavior. So the first thing is planning for marriage and family life. So it is stated that planning, no? Plano pa lang po, no? Hindi na at this stage of your life mag-aasawa na po kagad, no? So hindi po 'yun yung sinasabi. So dapat at this stage of your life, no, you are going to plan, no, your marriage and family life so that kaya mo pong i-handle or kaya mo pong i-provide yung mga pangangailangan ng inyong pamilya. So, in doing so, you need to prepare your economic career, no? So, yun po, no? Especially sa lalaki. Pero sa case po ngayon kasi, both parents nagtatrabaho po eh, no? Hindi na po uso yung si mother lang ang nagtatrabaho or si tatay lang yung nagtatrabaho. Actually, ang natural setup or natural context of norms, lalaki ang nagpo-provide para sa kanilang pamilya. Pero kung hindi naman makakasapat, pwede naman tumulong po yung babae. Ayan. So at this stage, alam nyo na po dapat kung ano yung eksaktong career na inyong tatahakin. No? Alam nyo na po kung ano yung gusto nyong maging trabaho, no, at the end of your studies, no. So yun po yung ano natin para makapag-establish po kayo ng stable na trabaho. Ayan. So importante na alam nyo na yun kasi po kung sa panahon po na to hindi nyo pa po yan alam, ang ano po yung mangyayari, no? Hahaba yung panahon nyo ng pag-aaral nang wala po kayong natatapos kasi nga po paulit-ulit. So dapat naka-establish na ano po ba talaga yung gusto nyo. Also, acquiring set of values and an ethical system as guide to your behavior or ideology. Ayan, no? So meron na kayong ethical system of behavior, no? So yun po yung ano natin, no? Yung ugali natin consistent na. Ayun na po talaga yun, no? Hindi na po yun, no? So hindi na po pa bago-bago yung gusto nating mangyari sa ating buhay. Yung action na ginagawa po natin sa bawat sitwasyon, okay, no? Sigurado tayo na tama yung lahat ng actions na atin pong ginagawa. In that manner, we are achieving the said socially responsible behavior, no? Hindi po tayo pasaway sa ating community, no? Pwede naman na hindi tayo nakakatulong sa ating community, pero hindi naman tayo pasaway. Or much better kung hindi ka na pasaway, nakakatulong ka pa sa iyong community. Not also in your community but also to your family, no? So yun po yung isang bagay pa sa late adolescence. In late adolescence, we should also convert its difficulty into opportunities to learn and grow. So meaning to say po, no, yung mga pagkakataon, no, or opportunity na ibinibigay sa atin, no, dapat po ay na-maximize na natin, no, during this time. Okay, we should also be firm with your resolve that you are a good person. Ayan, so wala naman pong individual or tao na gusto niya masama yung tingin po sa kanya ng kanyang kapwa. Natural naman po na gusto natin na maging mabuti yung tingin po sa atin ng ating kapwa. So yung atin pong mga gagawin, make sure na hindi po magdi-deviate doon sa perception na tayo po ay isang mabuting tao, no? So normal naman na nagkakamali pero alam po natin na baguhin or bawiin. Yan, sabihin kaya nating baguhin, no, yung perception na negative na ibinigay po sa atin. Then, be brave to improve the things that you can embrace and the things that you cannot. So, may mga bagay na alam natin na kaya natin, no? So, meron po tayong tinatawag na weakness and strength, no? Yung atin pong strength, no, matuto tayong palakasin pa yon. Yung atin pong mga weakness ay matuto tayo po na ma-convert yung mga yon into
our strength, no? So for you to do that, no, meron ka mga bagay na kailangan mong baguhin at tatanggapin mo sa sarili mo na kailangan mo po iyon na baguhin. Another thing that we will discuss is about the building blocks of responsibility. So it means ito po yung mga bagay na kailangan mag-manifest po sa atin, no, for us to be able to show na tayo po ay responsible person. So as a responsible person, ito po yung mga traits or attributes na kinakailangan po natin na ine-exercise. So una, a strong sense of self-esteem. Okay, the most important building block of responsibility is highly self-esteem, which should be a positive belief in oneself. Ayun, no? Mataas po yung kumpiyansa po natin sa ating sarili, no? So ano po 'yon? Ano mang task yung ibibigay sa atin, naniniwala tayo na kaya po natin yung gawin. No? So importante po 'yon na mataas yung ating self-esteem para po anumang actions or anumang task or anumang difficulties in life, naniniwala tayo na kaya po natin yun malampasan. Pero kung tayo po ay mababa ang self-esteem, ayun po, no? Simpleng task lang, no? Sinusukuan na kagad natin. So yun po yung una sa mga building blocks. We need to develop a strong sense of self-esteem. Number 2 is the capacity for empathy. So when we say empathy, it is the ability to put oneself in another's shoes so that you can understand what he or she is going through. It is an ingredient in being responsible because it is a foundation of your concept of what is right and wrong. You understand how your actions affects others and a basis of your awareness of the consequences of your action. So when we say empathy, yun nga po, putting our shoes or putting ourselves into another shoes. So yung damdamin po nung ating kausap, no, ay nailalagay po natin yung ating sarili para mas naiintindihan po natin sila. Ayan. So minsan po sinasabi natin na okay, tutulong tayo, okay, willing tayong tumulong dun sa isang tao, dun sa kanyang problema. Pero ang problema naman, paano ka naman po tutulong? Alam mo ba kung ano yung eksaktong problema niya? No? Hindi po kasi lahat ay money involved, no? Baka naman ang dating lang sa'yo, magbigay ka lang ng kaunti, okay na, nakatulong ka na. Pero ang hindi mo alam, no, may mas malalim pa na kailangan gawin. So para maintindihan po natin kung ano yung eksaktong tulong na dapat po nating ibigay, dapat inilalagay natin yung ating sarili doon sa problema nung isang tao para mas maiintindihan po natin siya ng mabuti. No? So yun po yung sinasabi na empathy. At sa pamamagitan noon, ayun nga po, no, it is an ingredient in being responsible because it is a foundation of your concept of what is right and wrong. So nalalaman mo kung tama or mali, no? Kung nagkamali yung tao, alam natin i-judge kung saan siya nagkamali, no? At kung ano yung proper actions na kanyang gagawin, masasabi natin kasi nga po alam natin yung actual situation. Ayan. Tapos, ano pa po yun? It is also a basis of your awareness of the consequences of your actions. No? So, yun po yung binabanggit na alam natin kung ano yung gagawin natin na tulong. Kasi nga po, alam natin yung naiintindihan natin. Masasabi natin na naiintindihan natin yung kaniyang problema. Ayan. Dahil alam natin na ilagay yung ating sarili doon sa sitwasyon na kinakaharap nung tao na ating tutulungan. Number 3 is knowing right from wrong. Being responsible, abiding with what is right and avoiding what is wrong. Taking accountability for your actions means facing the consequences of your actions. No? So alam po natin kung ano yung tama at mali na dapat po nating iwasang gawin. So ginagawa natin kung ano yung tama, tapos iniiwasan po natin kung ano yung maling actions. So in a manner na nagawa po natin yung maling action, so tandaan po natin na we need to face its consequence. Ang masama po kasi, no, mali na po yung ating nagawa, no? Tayo pa yung matapang or tayo pa po yung nang-aaway or tayo pa yung nagmamalaki or nagmamataas. Samantalang
aware naman tayo na yung ginawa natin ay mali. So pag mali yung atin pong ginawa, matuto tayong humingi ng paumanhin at baguhin, no, yung actions na ginawa natin. At ano man yung consequence ng action na ating ginawa, so tanggapin natin, no, kasi alam natin na yun ay mali. And the last one for the building blocks of responsibility is developing good judgment. Also, it is stated here that your ability to make good decisions make you rooted to integrity and strong personal values. Hence, you are not easily swayed to do things that you do not like doing. So, ano po yung sinasabi, no? We know how to say no doon sa mga bagay na ayaw talaga nating gawin. And we know how to say yes doon sa mga bagay na sa tingin natin ay makakatulong sa atin for development and also yung bagay na gusto talaga nating gawin, no? So, yun po yung sinasabi na development of good judgment. Even when your first tissue as KJ, when you do not smoke, you still hold your ground because you know the effects of your actions. No? So, ibig sabihin, kung inu-impluwensyahan ka nila na gawin yung isang bagay na hindi mo gusto, alam mo yun na hindian. So, no matter what is the consequence of it, no? Kung umiwas sila sa'yo or ano po yun, no? Maging iba yung treatment nila sa'yo, pero paninindigan mo yung action na ginawa mo na humindi ka sa kanila, no? Kasi ang sabi nga po, kung ang mga kaibigan mo ay totoo, yan po yung mga kaibigan na tutulong para ma-improve mo yung iyong personality, ma-improve mo yung mga skills na dapat mong i-develop para marating mo yung goal na gusto mo. Pero kung hindi totoong kaibigan yan, no? Ayan yung kaibigan na magpapahamak sa iyo. At yun po yung iiwasan natin, no? At this stage of our life, no, sa bilang adolescent or bilang teenager. So yun po yung dapat niyo pong iniiwasan, no, yung mga kaibigan o yung mga tao na sa tingin niyo ay magdudulot ng kapahamakan sa inyo. And that's the end of our discussion. Thank you very much for listening.